Positive Day, Gilibers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so this afternoon, yan, napaka-special ng ating afternoon ngayon kasi meron tayong bisita. Yan, si Dale. Hi, Dale. Hello po, ma'am. Yan, Dale Makaspa. Po. Oh, good afternoon. High school ka, no? Opo. Sabihin mo high school natin para... Asia Pacific. Asia Pacific College of Advanced Studies sa Balanga City. So, yeah, sa lahat ng mga gusto mag-enroll ng mula preschool, elementary, junior high school, senior high school, and college. Yeah. So, junior na kami doon sa Balanga. Okay? Alright, so si Dale ay in-invite ko kasi namangha ako sa kanya sa una-una sa kagwapuhan niya. Sa pangalawa, sa pagkagalingan niya sa pag-guitar yan. So, dala yung gitara. Mamaya, sasampulan mo kami, no? Opo, ma'am. Dale, kailan ba na-discover na magaling ka pa lang mag-gitara at gwapo ka? Kailan ba na-discover na marunong ka pala mag-gitara? Una-una ko pong, first of all, nalaman kong gwapo po ako dahil. Dahil sa... Sinabi ni ma'am. Opo. Akala ko sarcasm lang po yun. Pero hindi, gwapo ka talaga. Gwapo ka, di ba? Okay. Maraming salamat po. So, yung pagigitara, kailan mo naman na-discover? Nung grade 3 po ako. Grade 3 pa lang? Opo, grade 3 pa lang po. Nasa Brunei po ako. Doon po ako natuto. Oo, mag-gitara, okay. So, alam niyo, napakahalaga kasi na nadidiscover natin ano yung skill. Kasi yung skill kasi is a gift. Gift ni Lord sa atin yan eh. Sabi ko nga sa isa sa mga vlogs ko, Dale, isa sa pinakamalungkot na pwedeng mangyari sa buhay ng isang tao, yung hindi mo ba-discover yung gift na binigay sa'yo ni Lord. So, congratulations kasi as early as grade 3 ka, na-discover mo. Iba, na-discover pa, malapit nang mawala eh. You know? Ako, I discovered it, 43 na ako, yung skill na binigay sa akin ni Lord. Okay? I think God's gift po yun. Oo, yeah. Okay. So ganito ganito Gilibers, bakit ba mahalaga yon? Kasi mahalaga po yan, kagaya ng, hindi pa rin tayo lalayo sa topic natin mahalaga po yan kasi, balik tayo dito sa aking whiteboard, sa aking board, ayan. Nakita niyo po yan, Dunlop's Triangle of Wealth. So, paano ka daw yayaman? May Triangle of Wealth, si Dunlop. Hindi po sa akin yan kaya Dunlop, kasi, ay Dunlop, thank you very much for this concept. So, ang tao daw para yumaman, kailangan meron siyang Triangle of Wealth. It's either you're doing one of these. You're doing kahit isa man lang daw dyan. So, it's either mag-business ka, mag-invest ka, or use your skill. Yan. So, yan yung mahalaga. So, isa sa mga yan, pwede mo gawin. Siguro, kaya siya mahalaga ngayon na-discover ni Dale yung kanyang talent or skill. Ito yung pwede niyang gawin. Okay? Nandito na siya. Anong edad ka na? 15 po. 15 pa lang, di ba? Payama. Sabi nga ni Kong TV nanonood ka kay Kong? Opo. Ay, Kong TV yan. Sana mag-guess mo naman ako, ikaw ang mag-guess ko. Di ba? Marami kami estudyante nag-aabang. Sabi nila, Doc, i-guess mo naman si Kong TV. Sabi ko, paano ba natin matatagpuan si Kong? Anyway, isang araw magkikita tayo Kong TV. Alright, so sabi niya nga, payaman, di ba? Opo. So, ito na yung start ng journey niya. Yung skill. And second step na ginawa ni Dale, unti-unti pumapasok na siya sa social media, tama? Yes, you have your YouTube channel, di ba? Yes po, ma'am. Sige nga, invite mo nga sila sa yung YouTube channel. So, meron po akong YouTube channel ngayon po. So, pangalan po niya, Dale Music TV. Yeah. So, iniimbita ko po kayo na mag-subscribe, Yes. tsaka i-like po yung mga videos ko po. Maraming And salamat share, po. di ba? Yes, So, po. yan, palagay natin. Click the link below. Yan, ang YouTube Yes, channel niya. Alright, okay. And, so, mamaya magsasample ka sa amin, no? Yes, ma'am. So, yun nga. So, yan po ang YouTube channel niya. Click the link below. Please share and subscribe, right? Yes, ma'am. Kasi maganda din yan. So, doon sa mga aspiring na gustong magkaroon ng matuto sa guitar. So, naglalagay ka ng mga lessons. Opo. Dalawa pa lang po. Pero tuloy-tuloy na siya, no? Tuloy-tuloy. Lesson 101, basic. Opo. So, basic Pero marunong din ako Mamaya, pakita ko sa'yo. Sige mo nga. Pakita natin. Kasi nag-aaral ako ng DAG. DAG lang. DAG po. Si... Lagyan niyo po ng A. Anong? Daga po. Oo nga, daga. Sige, mamaya tayo. Okay, so ngayon, sasampulan tayo teka muna, bago natin, balikan lang natin. Yung importance ng social media. Ganito sa atin lahat, sa lahat ng mga believers natin. When you develop or found your skill, discover mo yung skill mo, ito pala yung skill mo, sabayan mo na ng pipili ka na ng isang platform.
Alright? Yes, ma'am. To establish your business. Kasi your audience. Kasi eventually, magkakaroon ka na ng mga opportunities dyan. Okay? So, haba na mamaya. Sana makita ka namin sa TV, di ba? Sana nga po. Okay, alright. O, sige. So, yung napili niyang platform is ang kanyang YouTube channel. YouTube ang napili. YouTube. Pwede naman iba. FB page, FB account, pero ikaw, YouTube. Meron pa rin FB? Yes, ma'am. Alam niyo yung FB mo, magitin mo nga sa kanila. Ano po, pangalan ko po, Dale Simon Makaspak po. Ayan, so follow nyo siya dyan Okay. Ay, Simon Dale Makaspak po pala. Ano talaga? Nagbago na po. Nagbago na? Ano talaga ngayon? Latest? Po kasi yung luma. Yung ngayon? Simon Dale Makaspak Okay. po. Yan, so nandyan din yan, palagay natin kay Angel. Sige, sampulan tayo ni Dale ngayon. Dale, tugtugan mo nga kami. Yes po, ma'am. Doon sa mga parents na nanonood sa atin, mga delivers, OFW, o kaya dito sa Pilipinas, so mahalaga na suportahan natin ating mga anak, okay? So, unang-una, tulungan natin sila, i-assist natin na ma-discover talaga ano yung skill, o ano yung gift, ano yung talent na binigay sa kanila ng Panginoon, okay? Then, second, yun na, yung gusto nila, like, magkaroon ng social media. So, allow na natin sila. Kasi sa gusto naman natin, nasa pupunta naman sa social media, it's either gagawin nila yan or maglalaro sila ng ML o mag-Facebook ng walang hanggan, di ba? So, kagaya si Dylan, eto si mami nyo, pakita mo nga si mami dyan. Oh, yan, very supportive. Inatin siya ng buong pamilya dito, di ba? So, para lang, gantong edad pa lang po, alam na nila, lalakbayin nila, di ba? Meron ng direction, mga time nila. May mga paths na rin po. Oo, di ba? So, hindi na wasted yung mga time na saan pupunta, no? Yes, ma'am. So, bigyan mo advice yung mga estudyante. Marami tayong mga subscribers na estudyante. Yes, ma'am. So, yung mga estudyante po dyan, okay naman po yung magkaroon po kayo ng hilig sa mga ibang bagay po. So, dito, mahilig po ako mag-gitara po. Pero, wag niyo po, pabayaan ang pag-aaral. Ikaw, nababalansin mo naman. Nababalansin naman po. Alright. Balance naman, no? So, doon sa may mga pwedeng gitara, pwedeng kanta. Yes, ma'am. Music po. Ganyan pong hilig nyo. Arts po, yan po. Pwede yan, di ba? Sa school, meron tayong mga clubs, di ba? May organizations tayo. Na, yan, iba't ibang klase. We are catering sa iba't ibang skills ng ating mga estudyante. So, sinasabi ni Dale, balansin natin yung Yes, ma'am. pag-aaral. Tsaka yung hilig po. Hilig natin. Isa pa, Dale, yung gawain sa bahay, di ba? Yeah, ma'am. So, meron ka bang ginagawa sa bahay? Meron naman po, Hugas ma'am. ka ng plato. Chores. So, Mga chores po. yung mga household chores. So, Binibigyan po naman ng time po. yun. So, yan. So, huwag natin kalimutan yan. Alright. So, muli, please subscribe sa kanya YouTube channel. Click the link below. Below po, Yan. yung Music TV. Yan. So, marami tayo dyan matututunan. Mga lessons, guitar lessons, at iba pang mga bagay na makatulong sa lahat ng mga estudyante, kahit ikaw elementary, junior high school, senior high school, or college. Alright, so thank you very much, Dale. Thank you, Ma'am Christy. Thank you also, ma'am. Okay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.